Sinabihan ko lang naman si Tito Nay na huwag niyang itapon yung basura dyan. Tito mo talaga. Inutusan ko na siya kanina na ilagay yan sa sako eh. O Tito, ano pong ginagawa niyo? Di mo ba nakikita? Nagtatapon ako ng basura. Alam ko po yun, Tito. Ang ibig ko pong sabihin, bakit doon po kayo nagtapon? Ipuno na yung basurahan sa likod, kaya diyan ko na lang tinapon. Alam mo naman, Tito, madalas ang pag-ulan ngayon. Pag dyan mo tinapon, tatangihin lang yan ng ulan papunta sa kanal. Eh anong gusto mong gawin ko sa basura? Itabi ko sa pagtulog ko? Hindi naman po sa ganun, Tito. Naubusan na ba tayo ng sako sa loob? Di ko alam. Basta, dyan na lang mga yan. Pwede namang silaban yan mamayang hapon. Hindi mo ba alam, Tito, na bawal ang magsunog ng basura dahil nakakasama ito sa kalikasan? At baka mamaya magdulot pa ito ng sunog. Dami mong sinasabi. Kung gusto mo, ikaw na lang magsako ng mga basura. O Masong, tapos mo na bang isako yung mga basura? O Myla, anong problema ng Tito Masong mo? Mukhang mainit na naman ang ulo. Sinabihan ko lang naman si Tito Nay na huwag niyang itapon yung basura dyan. Ang tito mo talaga. Inutusan ko na siya kanina na ilagay yan sa sako eh. Para pagdating ng truck ng basura, madali na lang nilang makuha. Yun nga din po yung sinasabi ko sa kanya kanina, Nay. Hay nako, ang tigas talaga ng ulo ng tito mo. Ako nang bahala dito anak, pumasok ka na sa loob para makapagbihis ka. Ayos lang po ako, Nay. Sige na, ako na dito. Sige po, Nay. Magbibihis lang po ako. Tutulungan ko po kayo. O, Nay. Okay ka lang ba? Ayos lang ako anak. Dapat kasi ako na lang po ang mag-isang nag-ayos ng basura natin. Okay lang ako anak. Ikuha mo na lang ako ng tubig sa loob. Sige po, Nay. Tay, may pera ka dyan? Pahingin naman ng 100. Ang memerenda ko lang sa tindahan. Ano ba yan Masong? Hindi mo na nga kami tinulungan ni Myla sa pag-aayos ng basura natin, tapos hihing ka ng pangmeryenda mo? Si ate naman. Pwede naman silaban yun mamaya. Nagpakapagod pa kayo ni Mayla. Alam mo naman na pinagbabawal na yun ngayon. Bawal lang yon pag may nakakita. Tama po si Nanay, Tito. Mas nakakabuti nga po na sumunod po tayo para wala pong problema. Wala naman pong masama, Tito, kung sumunod po tayo. Mas makakabuti nga po yun para sa ating kalikasan. Ito na naman tayo. Pakapunta na nga lang sa tindahan at makautang at ipapalista ko sa'yo ate. Masong! Nay, hayaan mo na si Tito Masong. Ako na lang po ang magbabayad sa tindahan. Ay nako, kahit kailan talaga, puro konsumisyon ng tito mo. Ito po, Nay, inom muna po kayo ng tubig. O anak, akala ko ba wala kang pasok sa trabaho mo ngayon? Wala nga po, Nay. E saan ka pupunta? Nag-volunteer po kasi ako sa proyekto ng barangay. Anong proyekto yun anak? Bali ngayong linggo, Nay, maglilinis po kami ng mga estero. Madalas na naman po kasi ang mga bagyo ngayon. Para maiwasan po ang pagbaha, kailangan po malinis ang mga ito. Ah, ganun ba? Pwede rin ba ako mag-volunteer dyan anak? Huwag na po, Nay. Baka mapagod lang po kayo.
Tsaka marami po kaming lilinisin. Kung gusto niyo po, sa susunod na linggo, sumama po kayo. Sige anak, ano bang gagawin niyo sa susunod na linggo? Magtatanim po kami ng mga puno, Nay. Sige anak, sasama ako sa susunod. O Masong, O ate, tamang-tama ang dating mo. Baka gusto mo sumama sa pamangkin mo. saan naman? Mabubusog pa ako dyan? Ikaw Masong, puro pagkain ang alam mo. Oo nga, Tito. Kaya sumama ka na lang sa pamangkin mo. Para may pakinabang ka naman kahit papano. Kaya nga, Tito. Si ate talaga. Sumama ka na sa akin, Tito. Maraming pagkain doon sa pupuntahan natin. Sigurado mabubusog ka. O sige, basta sagot mo yung pamasahe ha. O sige, ako nang sasagot sa pamasahe nyo. Mukhang mapapalaban ng tito mo Mayla ah. Sige po, Nay. Alis na po kami. Sige, mag-ingat kayo. Tara na, Tito. Tara.